Magandang umaga mga mahusay. So papakainin natin yung ibon natin. So yan yung lalagay natin sa kanya, no. Cerelac yan na chicken and rice and vegetable. Yun yung flavor ng Cerelac. Pero ako prefer ko sana soya and rice. Yung walang chicken syempre. Pero pwede naman yan. Lang kaso yan. Tapos alagyan ko lang siya ng konting chick booster. Konti lang. Siguro kung ganyan karaming Cerelac, 1/4 lang yun yung chick booster. Dapat oat growth eh. Walang oat growth kasi. Sana, tsaka yung canary seeds. Pag oat growth tsaka canary seeds, kailangan mo pa siyang blenderin. Pero pagka ganyan, chick booster, kahit hindi na. Kasi durog na yan eh. Nilagyan natin siya ng maligamgam na tubig. Haluin ko muna, tingnan ko kung tama na yung consistency. Kasi matagal ako hindi nag-ibon eh. So, hindi ko matansya agad kung gaano karami nilagay kong tubig. So, tingin ko enough na to for 2 feedings. Sabi kasi 'di ba, kung nag-research kayo online regarding sa hand feeding ng ibon, sabi, kailangan daw every meal magtitimpla ka ng bago. Pero sa opinion ko, hindi mo kailangan gawin yun. Kasi ang paraan dito, para hindi ito masira, ilagay nyo sa freezer, kailangan ma-frozen siya. Kasi once frozen na siya, hindi na siya masisira. Microwave mo na lang para ma-defrost. Or antayin mo ma-defrost, saka mo initin saglit sa microwave. So mainit na tubig yung nilagay ko dito, no? Tingin ko pwede na yung consistency niyan kasi love naman pa natin ng konti pa. Ayan siya. So kita nyo naman hindi pa talaga siya tame, no? Galit pa nga siya pag kinukuha siya. Yan na, kakain na. Oras na para sa pinakamasayang parte ng iyong araw. Pula mata. Tama, pag gutom sila, alam nila agad eh na oras kung na pagkain yung binibigay mo eh. Hindi dinidikit mo sa bibig nila. Kasi kagabi tinansin ko siya pakainin, hindi siya gutom. Diba? I'm your friend. Hindi ko pa siya pwedeng turuan ng kahit anong klase ng recall kasi hindi niya pa alam na ako yung nagpapakain sa kanya eh. So next time, baka bukas, pwede ko na siyang turuan ng walking recall kasi medyo nakakalakad naman na siya eh. Kasi sa akin, sa opinion ko, once na basta medyo nakakagalaw-galaw na yung ibon, dapat tinuturuan niyo na siya ng recall. Para once na lumabas siya, na nakalipad siya pag malaki na siya, alam niya ang gagawin niya. Pag tinawag mo siya, lalapit siya agad. Meron siyang mabubuo na. Kasi tatandaan natin mga mahusay, lahat ng bagay, lahat ng hayop is a creature of habit. So, once na-form niya yung once yung ibon na-form yung specific na habit na gano'n, na pag tinawag mo siya, lalapit siya. Doon ngayon, mabubuo yung tiwala mo sa kanya pag lumipad siya, nababalik siya. O yung tinatawag natin na bird recall. Okay? Bakit ako sumisipol mga mahusay? Kasi para matandaan niya yung sipol ko. Ibig sabihin yun ang signal namin para kumain. Or para pumunta siya sa akin. Pero hindi pa niya talaga kasi masyado naintindihan kung paano siya kumakain. Nandito na siya, ako na magpapakain sa kanya ngayon gamit tong syringe. Ay, gamit tong hose ng airline. So, kailangan maintindihan niya muna eh. Siyempre sa umpisa, hanggat di pa niya alam kung ano nangyayari sa paligid niya, kailangan niya siyang pagtiyagaan.
Para mga babies lang talaga yan. Di ba yung mga baby? Sa umpisa, hindi pa nila alam. So, kailangan pagtsagaan mo talaga sila. Ganon din yung mga baby na ibon. And eventually, alam nyo yun, may kapalit yung loyalty na ibibigay nila sa'yo. Once they learn how to love you. Na kahit wala kang bigay na pagkain sa kanila, alam nila na sa'yo dapat sila babalik. Pero dapat, syempre, well-trained yung ibon mo para magawa niya yun. Kasi pag hindi well-trained ang isang ibon, magpa-flyby yan. Mawawala, aalis yan. Lilipad lang yan pag malaki-laki na. Kasi kakakuha ko pa lang sa kanya kahapon, tapos unang beses niya lang ako nakita. Ilang weeks na siyang pinapakain ng nanay niya, 2 linggo. Nanay, tatay niya pala. 2 linggo. Tapos biglang ako yung magpapakain sa kanya. So, oy, gutom ka pa? Gutom pa siya. Gutom pa talaga siya, mga mose, no? Ito yung basis. Parang hindi na siya gutom, Ayan, dapat yan, lumaki yan. Mamaya papakita ko sa inyo pag malaki na. Ngayon, hanggat di lumalaki yung crop, yung pinakita kong part na nasa may tiyan ng ibon kanina. Ayan. Hanggat di lumalaki tong part na to, ibig sabihin di pa siya busog, ano? Gusto niyang gumala Gusto niyang gumalaw Kaya lang di pa siya talaga nakakatayo pa Pag nakakalakad ka na, tuturuan kita ng walking recall, ha? Hello. So, mga mahusay, papakita ko sa inyo. Tingnan niyo na. Akala niya papakainin ko siya, So, ganyan yung kailangan niyong gawin pagka hindi pa niya alam. Kasi hindi niya alam to Tingnan niyo to. Pagka ginanyan ko sa kanya yan, natututunan na niya na pagkain to. Unti-unti. Nung una kasi, pag nilunong ko sa nguso niya to, hindi niya to pinapansin Ayaw niya bumuka ng bibig, ayaw niya gumanyan. So, ibig sabihin, nalalaman na niya na eto, dito nang gagaling yung pagkain. So, very good siya, no? Very good. Hello, YouTube. Look at here. Look here. Look here. Mas hindi parang tingin ko, hindi masyadong maingay to compared sa African lovebirds, ano? Kasi ang hina, Ang hina ng ingay niya, Kay Diggy dati, nung maliit pa siya, maingay na Hanggang sa lumaki, lalong umingay 6 hours later. Come here. So definitely gutom na ulit siya, no? Mahusay, no? Ang oras ngayon is 2:30. So huli ko siya pinangain is around 9 o'clock. So almost 6 hours, 5.5 to be exact. So tingnan niya yung crop niya. May laman pa, pero konti na lang. And tingnan niyo yung difference ngayon sa kanina. Ngayon alam na niya na dito nang gagaling yung pagkain niya, So, hindi mo na siya kailangang piliting pakainin. Unlike kanina, flashback. End of flashback. Hindi pa siya nakakatayo, mga mahusay, no? So, kaya kailangan alalayan niya siya kasi hindi pa siya nakakatayo. Kailangan ko pang i-guide yung ulo niya, no? Come on. Hindi niya masubo Wait lang, isa pa. Sige, kaya mo yan. Wait lang Oops. Sarap. Ano? Yum. Delicioso. Ano?
Nagte-testing siyang lumakad mga mausay, no? Pero hindi pa, kulang pa yung lakas niya eh. Kaya nang sabi ko, dapat lagi kayo nakaprepare na basahan. If in case matapon yung food or kung ano man, okay, nakaprepare na basahan. Kasi ang pinaka-iniiwasan dapat nandito yung lumagkit yung ibon eh. So pag malagkit yung ibon, mahirap tanggalin, lalo na pag malaki na. Pangit tignan. Tignan natin kung gusto pa niya. Gusto pa niya. Ako mga mausay, hanggat di umaayaw, sige lang. Kasi ayaw naman yan. Alam naman nila kung kailan nila dapat tumigil tsaka hindi. Base sa mga nabasa ko, sabi nila dapat daw 12 to 15 cc para sa Cockatiel. Sa akin, hindi ako nagbe-base sa mga ganun eh. Based to sa experience ko. Pag ayaw na ng ibon, yun ang tamang tama na, ibig sabihin, busog na dapat yun. Pag gusto pa, ayan. Ganyan oh. Parang ayaw na niya. Gino natin ah. Hindi. Gusto pa niya. Inaantay lang niya na i-guide ko sa bibig niya. Pwede pa. Tingnan. Wala po kayo dito. So ayan na, no? So tingnan niyo yung crop niya, oh. Puno na ng laman. Pwede na siguro yan. Parang ayaw na niya eh. Kasi pag gutom yan, kakain siya ng dire-diretso eh. Kaya ngayon parang tumitigil na siya eh. So balik na muna ulit siya sa box niya kasi mga mahusay. Kaya nang sabi ko, hindi pa sila, mabilis pa silang ginawin. Kasi naman to, saglit ko lang siya tatapat mga mahusay sa electric fan. Nginginig na siya. Pero totoo na, pakainit dito ngayon. Walang aircon dito, summer.